Sipan ka kunak ya. Adik ka. Anak tating dong? Wala pa? Bakal pa. Nani mo dong si Kwan? Budiretso dire. Ang gagawin nila dapat sasama sa iyo para mag-coordinate sa muna sa mga barangay para madawin ng sila pagkilala ng sila. Pagka
Masig sa messenger. Ako na magpa-print scan. Ako na magbayad. Wala, magpa-print. Ato imong mga officer, utarpulin na to. Na ang dagway na contact number, mo ni una buhata. Ba paspas imong recruitment ana. Sino Mardia sa inyo kung wala ko? After that.